Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Panginoon si Allah Ta'ala din ka na magmamano sa lahat na sarap na kalilintad na buka bitiyag niya. Nabulir na mambugian na sa dumian na sampay sa hari kiamat. Lagi pemambuhay dida makapunggulan sa Maranauso. Nasya kung kunay pangurmatan na pililang sa babayag na pada sa lakaw kinikilig kaya din si Salamia. Namu-special ko natap pangurmatan na susira na ito mga tao mabubayag mga makinabis sa mga ibigay Maranauso. Pagkabagay kanot sa idida Maranauso na dasal ako po na kumangulasan sa lawira tangkiri na sa wato adalday sa Maruno. Sa katina po makidagan niyo sa banyod na tatangkay sa susi mangulasan sa lawira tangkiri na sa wato. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ